Hey guys, what's up? Makikibandwagon muna ako sa Squid Game. Sasali ka ba kung ang premyo ay 2 billion SLP? Well, yan kasi ang dami ng circulating supply ngayon sa market. Pag-uusapan natin ang inilabas na breeding update kahapon at ang implication nito sa economics ng SLP kung bakit mahalaga na controlled ang circulating supply. Maraming salamat sa mga magagandang comments na natanggap ko sa mga nakaraang video. You guys are my inspiration at nakakaganang gumawa kung maraming nakaka-appreciate. I hope to see you soon in the next videos. Don't forget to subscribe and ring the bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Check our community para updated kayo sa mga events. And check our playlist about technical analysis kung interested kayong matuto ng gaya ng ginagawa ko. So, let's go! Konting disclaimer lang bago tayo mag-start. Trade or invest at your own risk. This video is for educational purposes only and should not be considered as an investment advice. I do not advise you to start playing the Axie Infinity, nor I am paid by the company to endorse them. Prices and values fluctuate. The analysis is based on the data available on September 24, 2021, 1 p.m. Philippine Standard Time. Any changes in the information or new developments may change the market sentiment. Bakit nga ba importante ang last breeding update sa economics ng SLP? At bakit nga ba importante ang maayos na burning mechanics gayong gusto naman nating kumita ng mas maraming SLP, di ba? Diyan papasok ang konsepto ng scarcity. Ayon sa scarcity principle, kapag mataas ang supply ng isang bagay kaysa sa demand, nagkakaroon ng surplus. Ito ang dahilan kaya bumababa ang presyo. Sa scarcity value, karaniwang mas mataas ang presyo ng mga bagay na mas kukonti ang supply. Maihahalin tulad ito sa diamond at tubig. Alam naman natin na mas mahal ang diamond kasi mahirap itong makuha, kaya kukonti lang ang supply nito. Kaysa sa tubig na marami ang supply. Kahit pa mas importante ang tubig, ang perceived value ng diamond ay mataas dahil sa mababang supply. Ito ang konsepto ng scarcity. Sa madaling salita, nagkakaroon ng supply surplus kapag mataas ang supply, bumababa ang presyo. Sa totoong buhay, nangyari na ito sa Germany noong 1923 kung saan ang isang dolyar ay katumbas ng 1 trilyong pera ng Germany or the German mark. Ang tawag dito ay wheelbarrow money kung saan mas mahal pa ang tinapay kaysa sa bulto-bultong pera. Ito rin ang nangyayari ngayon sa Venezuela at kamakailan nangyari din sa Zimbabwe. May dalawang uri ng cryptocurrencies, ang inflationary at deflationary. Ang deflationary coins, gaya ng Bitcoin, limitado lamang ang supply kaya ito ay scarce. 21 million coins lang ang mamimina. Ang mga deflationary coins ay may tendency na tumaas ang halaga kahit walang nagbago sa demand. Samantalang, ang mga inflationary coin naman gaya ng Ethereum, Dogecoin at SLP ay walang limit ang supply at may tendency na bumaba ang value kung walang magbabago sa demand. Sa ngayon, kaya naman pataas ang Ethereum kasi in demand pa ito. Sa kaso naman ng SLP, kung walang magbabago sa demand, tataas ang supply nito at magdudulot ngayon ng pagbaba ng presyo dahil sa supply surplus. Para makontrol ang pagdami ng supply ng mga inflationary coins na nagdudulot ng pagkakaroon ng supply surplus at pagbaba ng presyo, kailangan ng burning mechanics. Ayon sa Investopedia, ang burning ay nagpapababa ng supply at nagpapataas ng scarcity. At alam na natin, mas scarce, mas mataas ang price. Kaya nga itong inilabas na breeding update last September 22 ay makakatulong kahit papaano sa pag-burn ng SLP token. So this is a good update. Sa kanilang announcement, aminado naman ang Sky Mabis na hindi balanse ang nagagawang SLP kaysa sa nababurn. Kaya nga maganda itong update na to. Aminado din silang nababawasan ng halaga ng SLP dahil sa AXS coin. Makikita natin sa chart na ang pulang bars ay halos triple ng orange bars. Ibig sabihin nito, hindi proportion ang namimint na SLP sa nabuburn. Ang gusto natin makita sa mga susunod na araw ay tumaas yung orange bar at magstay lang ang red bars. Ang ibig sabihin nun, dumadami na ang nabuburn. So effective yung naging update. Bakit nga ba downtrend pa rin ang SLP? Ang latest ay ang issue ng Evergrande crisis sa China kung saan nagkakaroon ng sentiment speed sa lahat ng cryptocurrencies. Kung gusto nyong maintindihan ito, check nyo itong video na ito. Nakalagay sa taas ang link. Yan ay magpapaliwanag kung bakit nga ba bumaba ang mga cryptocurrencies noong mga nakaraang araw. Pangalawa at pangatlong dahilan ay ang supply at burning rate na napag-usapan naman na natin kanina. So, balikan nyo na lang.
Ang tanong, tataas na ba ang SLP dahil sa update? Well, too fast, too soon. Tingnan natin ang chart ng SLP. Dito sa chart ng SLP, makikita natin yung reaction ng market sa previous update na kung saan nagkaroon ng spike sa price. Pero, hindi pa nito napigilan yung pag-downtrend. Sa kasalukuyan, ang bias natin ay papunta pa lang ito sa sideways kasi nakikita natin itong MA na kulay green, which is the moving average 20. Yan ang nagiging dynamic resistance ngayon. Diyan nagbebenta yung mga tao. So, ang gusto nating makita ay itong kulay blue, which is the EMA 9, at itong green, which is the moving average 20, ay magkaroon ng cross. Ibig sabihin nun, magkakaroon na ng pagbabago sa momentum at pwede na nating sabihin na kahit papaano ay magsa-sideways na yung movement na hindi na siya pababa. Okay? So, makikita din natin dito na ilang support ang binasag nitong SLP. So, 1, 2, 3, at pang-apat ito. Okay? So, sa ngayon, dahil alam naman natin na kapag yung support nabasag, nagiging resistance. Marami-raming resistance yan kaya medyo matagal-tagal na magbababad. Inaasahan natin na matagal-tagal magbababad ang presyo ng SLP sa area na ito, which is confluent hanggang dito sa moving average 50, which is the red line. Sa ngayon, inaasahan natin na yan yung magiging range niya. Kung mababasag itong kulay green na line na ito, then ito yung magiging susunod yung resistance, itong kulay pula. Sa ngayon, ang tingin natin downtrend pa rin. Pero partially dahil sa update, baka magkaroon na ng sideways movement. Pwede itong ma-invalidate kapag nagtuloy-tuloy pa rin yung pagbaba. Titingnan natin yan gamit ang Donchan channel. So, makikita natin na meron na tayong flat dito, which is the support. Kapag yan ay nabasag pa, then ibig sabihin tuloy-tuloy na yung downtrend. Okay? Meron din tayong weakening of the ADX. Nakita natin na kahit papaano ay yumuko na yung ADX. Ibig sabihin humina na yung momentum na downtrend. Okay? Ang MACD line natin, which is yung kulay blue na line dito, ay nasa baba pa rin. Pero kapag umangat na yan dito sa taas, ibig sabihin, nag-change na yung momentum from downtrend to sideways. Marami-raming support ang kanyang binasag at alam natin ang tinatawag na role reversal. Ibig sabihin, yan ang mga magiging resistance. Diyan, kumbaga, mauuntog ang mga presyo. Gaya na nangyari ngayon, di ba? Kita natin itong support 3, yan yung naging huling resistance niya in confluence with the MA20. So, ano nga bang ating trend assessment sa SLP? Well, midterm downtrend but watch for possible bottom. EMA 9 and MA20 acts as dynamic resistances. Price still below moving averages but watch for signs of reversal and bottoming pattern. So, tingnan nyo baka may mabuo ng mga bottoming patterns like inverted head and shoulders, rounding bottoms, double bottoms. Yan yung mga gusto natin makita. Kaya nga hindi maganda rin na bigla ang lipad yung SLP kasi mas maraming magbebenta noon, yung mga naipit. Kung gusto natin, mas safe yung dahan-dahan, yung gradual na pag-akyat ng SLP. Which is, magiging safe ang kanyang growth kaysa doon sa mga biglaang taas, biglaang baba. Yan yung sinasabi natin na too fast, too soon. MACD still on downtrend and ADX tops. MACD dead cross after golden cross shows continuation of downtrend and MACD line below 0 means downtrend. So downtrend pa rin tayo but ADX bends. So possible na meron na tayong weakness in the downtrend kahit papaano. And also lastly is the increase in volume in downtrend is a sign of capitulation. Kung may mga tanong kayo, i-comment nyo lang at sasagutin natin yan sa abot ng ating mga kaya. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay marami kayong natutunan. Don't forget to like, share, subscribe, and ring the bell button. Stay safe and God bless. Bye-bye!